umaaksyon. Ora mismong tumutugon sa mga problema. Walang sinasagot. Yan ang Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Simula Lunes, mapapanood na rin ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Congress TV, PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Upward the Box, at Channel 2 sa ABS-CBN TV Plus. Sama-sama nating subaybayan ang patuloy na pag-aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Simula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV. Mapapanood din ang aming live broadcast sa aming mga social media accounts, sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account. Ako Bicol Tabang Ora mismo.